Alhamdulillah kawan, ya kami mana saja kawan, yang ada bagyo. Mantap masuk schedule misi Jumat. Ya tipe nak kawan. Yang itu bawa misa pagi ngambil ada betul ni. Ampuan. Ya perlu dah mana? Ya sama dah di rumah datang ke pengambil ni. Lagi mana? Lagi mata. Ya lagi dapat nak libur Ramadan. Mana taruh dari sana sarang. Sarang untuk datang ke? Sarang kami apa ke pada? Sarang libur. Barat nak buat libur. Maaf mereka. Mana sama ni? Apa pengadilan ayah aku tarik mana? Aku sarang. May bunga niya tayo doon sa tawag ng mga asur. Isu ni dia kan warna more. Dia tayo mana naik bunga dia kung ano kung natasip. Apa yang boleh kan mapili at Nenukan maprogram iba rin. Ano siya siyang iba rin. Ang nakakabalaga kanina ko. Abi manit ko din hindi na nakakabalaga. So, kuwan ako nakatanda ko sa sopan. At yung mo pag-isya ko kung natingnan. Saya apa? Tekan degem. Hah? Itu na kan eskwela lagi? Ito na rin niya. Ito na rin si... Namatang kumabagaw kasi. Ate ako Ate tumikir ko kan. Ada penawi demi aku payung. Oi, namanya apa satan ini? Sabar-sabar pano. A few moments later. Alhamdulillah na sisi kami mantap sa kawan lahat ini dan atau si pergi sa kawan. Cekan yang dimindelil. Dah, dibawa tu sih. Siya kami oh. Ini Nadine, ya. Alhamdulillah. Dia belat. Suruh kontrak.
Jadi kita na paru-paruan. Hah? Biar kita gini gitu. Pasang mana bagyo? Kuat. Bawa pinjamannya bagyo, alam lantai dia. Dito tanah kawan lumi ni becot tak? Ada nama saya ni. Ada mana? Gimana ni kita naruh lagi suai pembeli. A few moments later. Ada beberapa biasa kawan masuk gitu kan sa kawan Marcos Highway. London Highway. Ye buntala bagyo. At tantong gumalan. Dia penentan na penentan siya kito. Keram itu misalnya ada kami maaf desa bumi nanti itu namin pikiran. Sila dia mga ako yo. Ini kami betul dipikiran pikiran. Oto suma masgit. Yun na masgit kan siya. At yung masgit kan sa kuan, Marcos Highway. Na sikan plon, sikan plon nakabubay. Terus tadi mamaipas. A few moments later. Ako panahon ni Dumugan Mayor. Siya na yang situ. Okay.
lagi. Ate Siosta ada mau na.
sabi ko pa ganito, alhamdulillah, dito ka matagal. Amin, amin. Foto. KTP lah kan? Bakit ba? Oh, ini ka beli na beli sa iyo.
Sige, ito nalaw na ko na kung tudin niya. Diba tinami akong tudin sa dikilay. A few moments later. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kati ami ako mami na natagitong na niya kuan message ka kami. Kati sa mga pupun sa kuan kita mas kita sa kuan Marcos Highway. Giya mambu nagi sa mga pupun kita mas kita sa kuan Mabini. Dia nag-yeso kuan. Galing sa Lat Trinidad. Dia masuk pun sa night market. Night market sa kuan. Baguio. Iya pagitong namin okay lang kung dia kuan. Ni sid kan pag umaga gitu kuan pumasa sa lupa apakatinigan tanong sa masjid awalay wala kano mga bangsa may nadigano dua-dua sid ka tagya kuan lupa patinigan masjid lang tanong ni lang tanong yung maptigo baka awalay nanuan 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di ganun muna po yung 1,000 muna. 1,500 tama na may takbo kuan na datan mo ako sa kuan pumasa sa kuan lupa ano ka ba na may takbo ko kan kuan ang natasbing 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 26 sana. Ano ginaso kuan ginaso pun sa Lat Trinidad. Pinalamatan na nagita preso kasi pues Jamail. Kung sa amin buto kaysa kami buto sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pagsasama ba yung tag 100? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabi ko 1,000 yun eh. 1,000. Gano'n no? Ang ginawa ko. 1, 2, 3, 4, 5. 1,000. Ito muna. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 40, 60, 80, 100. 40, 60, 80, 100, 40, 60, 80, 100, 300 na, 300, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, 168, 169, 1
Ito 1,000. Ay, wala mo muna yan. Kasi, bibilangin natin kung ilan yung ganun sa ano eh. Ano ba kung mo? Kasama to. Ha? Kasama to dito. Oo, kasama. Eh, laki yung sa batas. Tapos mabilang ulit ang tos. Nagwa 1,000? Katulad yung akin, no? 100, 200, 300, Di watar na ako, diyan di papangadin na Beluya Hafiz. 200, 300, 400, Ada mahapis so may anan na berpia so atay ba mahapis. Paano ba to? Hapis. 1,000. Anak, anong plais? Lisa, anong plais? Ay, igulo. Kuya! Ay, nandun ni ko na ano. Saan? Yung lalagay ko doon ng mapa ko. Uy, 1,000. diyan sa may tagalon. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900, 1,000. Wala, ano ba eh? Buo, ilagay ito din. Oo nga, dito muna. Bibilangin ko nga kung ano yan. Ilan yan. 100, 200, 400, 500. 500 na lang to. Pandak yan. Dito dito lupit. Anong sultan? Ano yung ulo eh? Wala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sa pulo ay ang pito. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Alhamdulillah ka 25 bakakuan. May sukatan yun to sa Bagyo. May kaso nga meron. Pinalamat ako kung mga uluan ako. Piyakat ako sa kami niyang pipi. Mahirap na ano. Binigay sa akin ng handa. Mahirap. Mahirap pala gawin yung ano. Mangingi ka ng tulong para sa masjid. Pagsubok. Pagsubok. Siyempre, pupunta ko pa sa ibang lugar para makakuha. Makaingi ka. Tapos, yung iba, Para nila scam. kala nila kasi scam. Yung nanonood naman dyan, ipakishare yung mga video ko. Para naman makita ng lahat. Yung tinutulong nila sa amin. Kahit share lang, saka like, subscribe niyo. So, kasag pa nag-YouTuber na F5, yan di puguman lang lagi ako na lupa pumasa namin, masjid. YouTuber na ako na may sauda na sobra 40 ako pito. Ako magatos, ako siya pulo ako patlan. Nakatya may relaxi. Nakasahod ka na? Yung naipon ko na ako ng sound sa YouTube. So, mga pagaya ka na mga Muslim na pag sila nyo ang video kan, ako subscribe na dito pinakita ko na subscribe. Ako to mga kuha na yan, ads yan na hindi nyo pag-skip pa. Ako kami upo sa sweldo. Ito ako ads yan. Ate, give me ate mami na pera. Langon-langon. Na sobra 200. Kuwan tama na 260. 260.
Timon. Magan, alhamdulillah. Magan. Pinalamat ako panagiyulog sa mga jigas. Ate, sukatan niyo lang no pugulog. Anak pugulog sa 200, namlad, 1,000, 400, 1,000, 300. Alhamdulillah. Bapya may to, nana aiga pya pa magumano manana pa ya takalabu. 500. Ako makalilid na pugulog yun sa jigas na kuwan. 500, dago 1,000. Ano pa na pugulog sa kuwan? Jigas ano pa, 50, 35, magatos. Alhamdulillah. Kati mo buto. Pinalamat ako kano sa kuwan. Tapo pinyuran. Sumasa ang lupa, napatin ka na matigit na nabak na tanong nilang ng mga Muslim. Kumanin ako mga dato. Gusto mga life perak na kailangan nakaugupa ngamin yun. Lagi sa kanang buban na yakan. Di ang nakatawa na lagi di agal lubag. Doon nakatayo ko si kailangan nakaugupa na ako niyo. Lagi ko na paasiga daw ka diyan kagagama mimikiran lagi day magums lagi day agal lebek pemangning ka sa tabang masjid. Paasiga daw ko bun kisiga daw ka na diyan kagaga laboy kami ako mata ko yung ada dah kilala tau. Itip kisagada kan. Kailangan sugup yung mga dato. Lalo ko mga pangulo ko engad. Kalau lagi masih kita ambang namin na lang kung tano